alright, alright. Okay. Okay.
Ayan, tapos na natin nagpitan yung ating pressure plate. Ayos na, mahigpit na. At isasara na natin. Lalagyan natin ng guide para hindi tayo mahirapan dito. Ayan. Okay, taas na lang natin doon konting jack ito sa likod. Saka natin tulak. Okay, ayos na natin sa loob. Release bearing. Okay, sara na lang natin. Jack natin yan dyan sa silong. Ayan, konting tulak na lang, magsasara na. Kita nyo mga guys, pasok na yan. Kapila lang natin yung mga tornilyo. Okay, pwesto na, kapasok na yung transmission natin. Okay, okay, pwede na mag-tornilyo. Yung mga malalaking tornilyo. So, sa gitna higpitan na lang natin na konti para dahan-dahan na magsasarado. Ibalik pang kwan transmission support, babalik natin itong kwan transmission support. Tignan ninyo dito, ito sa labas yan. May tornilyo na natin sa iba. Dito sa silong para matapos na tayo. Yung kanya lagyan ng oil, nakatago kasi to. Habang wala pa yung battery, lagyan na natin ng oil kasi konti na yung para sa maximum. Kasi pag nandito na yung battery mamaya, pag nalagay na natin yung cover dito, yung mga plastic niya, wala na, hindi na natin nakikita yan, plastic niya.
tayo dyan sa silong. Yung plastic na lang, tutornilyo natin. Ano, katornilyo na sa kabila. Saka ito, babalik na natin yung caliper. Ipitan na natin yung ball joint sa itong strap. Saka yung plastic dito. Yung sa paludo. Balik na natin. So, okay na tong ginawa natin ng transmission. Okay na siya, na-testing na natin. At dito naman po nagtatapos mga guys ang ating trabaho. At salamat po sa pagtambay sa aking channel ulit. At huwag na rin kalimutan na i-share at i-like. At i-click na rin yung bell button po natin para sa latest updates. At dyan na naman po at sa susunod po ulit mga ka-angels. At maraming salamat sa inyo. Thank you po sa lahat.